lakas ng snow. Hindi makita ang guhit sa karsada. Pang gulong mo kapag nagkamali ka talaga. Malaglag ka sa ditch, di ka na makakahon. Ang kotse nalaglag na sa ditch. Hindi niya nakita siguro, kaya yun. Makita nyo naman oh, konting pagkakamali mo lang dyan, nalaglag ka sa ditch. Guys, good morning. Yan. Tara, mag-deliver na tayo. Kaya pala malamig ka. Okay, nag-snow pala kagabi. Oh. Oh, puti na oh. Snow na. Maliwanag pala. Ang oras guys 5:30. Alas 6 ang delivery natin. Nag-snow nga. Simulan natin yung ito mga to para makita natin bago tayo diretso. Some lights. Malakas ang snow. Oh, snow na, snow. Ito ang kailangan tanggalin. Ikutan natin ang truck. Kaya pala ba't ang lamig? Sabi ko yun pala nag-i-snow pala. Di bale, painit na tayo ng ano guys, ang unit natin para uminit. Tapagapangin ko na yung truck ko hanggang doon. Deliver tayo doon. Doon, may mga truck na rin doon. Temperature 34 ang set point, 34 ang box. Yes. Let's go.
kasama rito nagpark, natulog din. Dandahanin ko hanggang doon, makarating ako doon. Tapos mag-check-in tayo. Hirap pa naman ito porque hindi mo makita, hindi nalinisan. Mamaya malaglag ka sa ditch kasi hindi mo makita kung saan narito yung kalsada. Kailangan ayan, titignan mo yung pinagdaanan ng mga yung trucks na yan. Yan. Yan, dapat titignan para sa ganun delikado, puti-puti ang karsada. Sana malinisan nila. May nagagadgad din doon, doon sa dulo. May nagagadgad na. May nagsashabol. Malaglag ka dyan sa ditch. Puro puti kasi kaya hindi mo alam. Park muna tayo rito sa gilid na to. Dito tayo sa ano nila, receiving door. Customer parking, pick up parking only. Good morning. Hi. The delivery. There you go. Want to break the seal? Nope. So when I call you, you're gonna back up to the door. You're gonna keep your doors closed. You're gonna back up, chalk your tire. Then when they're done, the light's gonna flash red and green. Do not pull out of the door. You need to come here, get First. your paperwork, and then pull out of the door. Okay, just don't break the seal. You guys do it inside. They do everything inside. Thank you. This is awesome first year. Alright guys. Woo! Calgary! Why Calgary so white today? Snow. Umuulan ng snow. Tatawagan daw tayo guys. Yan. Kailangan natin alamin lahat ng instruction nila kasi baka mamaya maputol ko yung cell. Mamaya hindi nila tanggapin ito kasi kailangan may cell dito silang magkakat, kaya bahala sila. Tapia, lapit-lapit na kita mabayaran.
yan, kunting kiss na lang. Malapit-lapit na ang 5 taon nating pagsasama. Malapit-lapit na yung pagiging 5 years nating anniversary. Yun. Anyway guys, antay lang ako dito. Lakasan natin ang hita. Sa ganun uminit ang truck. Yun na all. Balik muna ako sa higaan. Okay guys, binigyan tayo ng door. Umatras na rin ako. Door 23. Tapos sit up natin to. Hindi ko binuksan yung aking loob. Ang aking trailer. Sila daw. Yan. Okay, so sulit na red yan. Mamaya pag nag red green, punta tayo dun sa loob ng kanilang opisina para kunin yung papelitos. Tapos punta tayo sa pangalawang pick delivery. Alas 11 yun tama-tama, maliwanag na mamaya. For the time being, balik ulit tayo sa higaan. Alright guys, ayan. Green na tayo. Sabi nila, bago daw ako umalis dito, kunin ko muna daw yung papel. Nakatulog ulit ako. Sarap matulog guys. Painitin mo yung truck mo. Tapos matulog ka. Ayos. Puting-puti na naman ang lahat. Simula ka maya. Simula. Tara. Alisin ko na muna ito. Yun. Para kunin natin papel. Diretso. Check muna natin sa loob. Baka mamaya kinuha naman nila lahat yung pangarga meron pa tayo sa delivery. Bayad lang muna natin. Tapos ilagay ko yung isang silk na to. Tara. Mahirap pa kumpiyansa guys. Pagka ganito kailangan tinitignan natin ang loob ng ating trailer. Baka mamaya kinuha naman nila lahat bago tayo tuluyang umalis, kasi ang diskarte rito hindi natin binubuksan. Laging nakasarado ito. Sila daw magbubukas, sila rin ang magbe-brake. Kita nyo, sila nag-brake. Kaya
Makati pa. Yan. Tara. Sa susunod na delivery natin. Woo! Puting puti. Puting puti. Tapos tanggalin ko ito. Makita ko yung ano. Sa kabila, tanggalin natin. Let's go. Let's roll mga ludi. Lapit lang dito yan, mga ano lang 10 miles. Sampung pamilyahe lang yung next deliveries natin. Sampung pamilyahe lang. Shortcutin ko na, dito na ako dadaan sa ano. Shortcutin na natin guys. Ibis na babalik ako gano'n, diretso kanan na ako din, diretsuin ko na yan. Yung nakakatakot sa mga ganito guys. In 1/4 mile, turn right on Range Road 291. Hindi mo alam kung saan dito yung kapag ganito na yung karsada na nakikita nyo, hindi mo na alam kung saan talaga yung kapag hindi nalinisan, hindi mo alam kung saan yung karsada rito eh. Malaglag ka lang sa ditch, hindi mo na pala alam, malalaglag ka na Turn pala sa right on ditch. Range Road 291. Babalik ka pang ganyan. Diretsuin ko na lang yan oh. Lintig na, batog na. Kunatan eh. Lintig na, batog na. Yes! Diretso. Dadaanin pa niya ako sa highway. Diretsuin ko na lang to. Gusto niya kumanan ako doon, iikot ako sa ano. Wala. Lugi tayo niyan. Oh, ayan. Ganyan niya pa rin, hindi pa rin niya diniretso. Dire-diretso naman to. Nakakatakot. Ito, walang naglilinis dito guys. Wala pang naglinis. Tayo magmamabilis kasi baka malaglag tayo sa ditch. In 1.5 miles, turn left on Point McClellan Trail.
Oh, may nalagdag. Ayun, kotse, may nalaglag na sa ditch. Ayan, oh. Kotse, nakita natin? Ayun, kotse. Nalaglag na sa ditch. Hindi niya nakita siguro, kaya yun. Makita nyo naman, oh. Isang konting pagkakamali mo lang dyan. Tapos laglag ka sa ditch. Puti ang kalsada, hindi natin makakita ang ano. Sa ng pavement, kaya dahan-dahan lang, oh. Matakbo lang ako ng 35. Ayun, meron na naman doon. Hindi yun. Naglilinis siguro yun. Nandun siya sa ibang ano. Kahit bago gulong mo na ito, kapag na-ditch ka, hindi ka makakaahon. Tandaan lang mga lodi. Kasi ang nagmamadali, napapahamak. In 1/2 mile, turn left on Point McClellan Trail. Oops. Hindi kasi makita yung daan dun eh. Take the ramp ahead to Highway 2 south toward Calgary. Nose Creek. Turn right on Nose Creek Boulevard. Arriving at Nose Creek Boulevard, on the left. Alright. Napakaluwang. Napakalaking establishmento ng dideliveran natin mga ludi. Oh. Ang Cordapia. The Great Cordapia. She's doing a good job already. Hi. I don't know, I'll be right with you. Yep. Alright, there you go. Okay, 40, 23. This is a bunch a lot of paper, you know. Sorry? It's a bunch a lot of paper. Yeah, I know, right? That's coming from the customer. What can you do, right? Yeah. I have to organize though. When Well- when they give me the paperwork, it's Uh-huh. because I have to drop. I have Right, to right. organize the other one. I have to separate them all. Oh, Find really? the other bill of lading for the Match it up. match Oh. them all. This one. And 3, 5. I guess that's the way it gets printed. Right. No, for sure. Alright, so
So 40, 23. Okay, this will be in the front then. And this will be mine. I need 40, 20. It's a bunch of paperwork. Lots, right? Yeah. Oh, you did pretty good. You should be proud of yourself. Some of the guy. Oh my God. It's mixed up I want to cry. because there's another different stuff in there, I guess. Well, some of them don't know. Oh, To be okay. honest, they don't know how to separate the paperwork, Oh, okay. right? At least I did the best That's that I what I'm could. saying, Yeah. Turk. And you have a seal on your trailer? Yes, ma'am. When you break the seal, please bring it in here, okay? Right now or After you open your doors. okay, okay, sure. Your name? Nestor, Trailer number? 1475 Phone number? 204. Door 28. Okay. Open, pack, and chalk, and then bring me seal, please. Okay. When we are done, we leave paperwork in the back for you guys. And then leave. Yep. Thank you. Okay? You're 28. Okay. Yeah, this way. Tara guys, buksan natin at atras tayo dyan sa door 28 na yan. Yan lang yun, oh. Woo! May snow! Dali ko muna sa loob ito guys. Yes! Seal, bigyan natin. There you go. Thank you, Master. Yeah. Thank you. Okay guys, nakatras na ako. Kalsuhan na natin tapos magantay tayo. Yun, red light na. Okay guys, patayin na natin. Empty na tayo. Buksan ko sa loob. Oh, buksan ko. Kunin ko yung papel natin sa loob. Yun. Oh, yun. Ay. Paugas na lang ako. Kailangan ko magpaugas. Guys, alisin natin to kasi magdadrive na tayo papunta rin sa pick upan natin. Binigyan na rin tayo ng pick up natin eh. Meron na tayong pick up. Tatravel tayo mula rito hanggang Lethbridge, Alberta. Pato, karni ng pato ang pangarga guys. Pato, duck, poultry. Linisin ko muna to.
guys, ayan. Kasi lilipad dyan sa mga kasabay natin o makakasalubong natin mga sasakyan. So paano guys, putulin ko na video vlog natin. Punta na tayo sa ating pipick upan Red Fred sa Alberta. Mabalik tayo ng Washington. By the way guys, inuulit ko, no, sa mga tropa, mag-drop lang kayo ng comment, no, just like yung sinasabi ko nga, family nyo lang, family name lalagay ko doon, kasi kung text lang yung may lalagay ko sa cards huwag nyo kalimutan mag-drop ng comments para may shoutout ko kayo. Guys, thank you for watching, I love you all. Punta na tayo susunod natin pick up o sa pick up natin, 2 oras na biyahe. Dahan-dahan lang ako kasi delikado tong ano na to, ito inti pa naman ako, madulas, kaya delikado, baka ma-jack-nyak tayo. Thank you for watching guys, ingat lagi, peace out, bye bye. Lakai Tracker.